Do you feel the vibes? Motor lang yung gwapo. Hindi na yan. Matanda na. Ano yung ordering ko na pati yung SD, tsaka SSD, tsaka Para sabay-sabay na natin. Oo, sige. Nakalimutan ko kasi yung tools ko eh. Na? Nakalimutan ko dalhin yung tools ko. Buti na lang mayroon ka dyan. Buti na. Ilagay mo lang dyan sa compartment. Oo. Ay, next time mo po ano. Hindi naman na. Thank you, Mars. Hapon sa ating lahat. So, ayan. Nakaling tayo sa bahay ng Marco. Ayan si Mars Rose. Shoutout sa'yo, Mars. So, in-upgrade natin yung kanyang CPU case. Ayan. Kasi sabi ko sa kanya, advice ko. Last 2 weeks ago, pumunta ako sa kanya. Pinagda namin yung power supply ng kanyang CPU type. Generic lang kasi. Bago power supply, and then sabi ko sa kanya na i-upgrade niya yung kanyang CPU case para yung airflow at yung ventilation ng kanyang motherboard hindi masyadong mainit yung temperature sa loob kasi medyo old case na yung kanyang CPU case. So yun, kabit tayo ng bagong CPU case. So maganda na, and then gagawin na lang doon is yung fan kasi naka 4 pin. So doon sa board na naka-install sa kanyang CPU is dalawa lang yung available na pin para sa CPU fan. So yung para sa processor fan, tapos yung isa sa likod
So yun lang yung gumagana sa ngayon. And next week, ayan, sabi ko kanya, order siya ng CPU fan adapter. Ayun, cable adapter para magamit yung tatlo pa sa harap. Para tatlong mahigop, tapos yung sa likod, lalabas para at least yung loob ng kanyang CPU malamig ang temperature. So, ito pakita ko sa inyo yung inassemble ko na CPU case. So ayan yung ating inassemble na CPU case. So kita nyo, di ba? Ang luwag na ng loob, tsaka meron na siyang triple CPU fan sa harap para yung hihigot ng hangin papasok sa kanya sa motherboard. Ayan. And then magdadagdag pa tayo dalawa pa sa may taas. So bali magiging 6 yung kanyang CPU fan. Bali ang gagawin na lang natin doon is 4 yung pahigot, tapos 2 yung palabas para mas maraming hangin na mapasok sa loob ng CPU. So ano tayo ngayon sa may IMS pa din. Ayan. So tara, samahan nyo ako biyahe pauwi sa atin sa Molino. Ayan. So ang daan natin nito is Aguinaldo Highway and then Pamambog, pero kakanan tayo papuntang Buhay na Tubig. So ang magiging labas natin dito, ang exit natin is sa may Pag-asa Shell, and then papasok na tayo ng sa Philippines. Tara, samahan nyo ako. So yung unang punta kong upload dito sa Imos, no, naligaw ako, hindi ako kumaliwa doon sa Mega Station, diretso ako. Kaya yung nilabasan ko iba, so saan ko nagtaka ako. Tapos doon ako exit sa may bandang Robinson ng Imos. So sabi ko malayo na. So ito ngayon, puntaan natin dito sa Mega Station, kakaliwa tayo. Meron dyan padiretso sa may pagkakaliwa natin magpahumanan. Yan yung papunta ng Imos Plaza. Yan. So ayan, ano na yan, yung crossing na to. Pag diretso mo sa may kaliwang side natin, may Imos Plaza yan. Dito naman, palabas tayo ng Imos sa may Lumina. Yan. And then after nyan, kaliwa tayo. Tapos Aguinaldo Highway, and then Pamambog at Buhay na Tubig yung ating dadaanan. So sa mga taga-Imos dyan na makapanood nito, ayan, shout out po sa inyo. Sana ay enjoy nyo yung panonood ng ating ngayon. Kung bago lang sa ating meeting channel, ay huwag nyo subscribe, and then doon na rin yung notification ng bell para sa mga susunod na i-upload natin mga video. So ito na, malapit na tayo sa may Lumina. Ito yung Aguinaldo Highway. Malapit na tayo. Buti na lang, makulimlim yung panahon. Hindi naman siya umuulan, pero mahangin din naman. Kasi mga alauna na to ng katanghalian, no? After lunch. Buti na lang at mahangin at makulimlim yung panahon. Hindi masyadong mainit yung ating biyahe. Ito na yung Lumina. Yan sa may bandang kalat yung kitita ng building na yan. So yan yan.
diretso lang tayo ng konti. Mayroon pa din isang parang ayan, sa may kaliwa natin nakikita nyo. Pagdating dyan sa tapat niyan, kakanan tayo. And then, pag diretso natin yon, yun na yung mambog, and then kakanan tayo para doon tayo sa may buhay na tubig dadaan. Okay. Ayan, para sa Springville ang ating pasok yan. So ayan na, at kakanan na tayo mga kabiyahero. So, ngayon ulit tayo na paggawi dito sa Landang Imus. Ayan. Hindi naman na ganun ka traffic, yun nga lang medyo pakikit ang daan dito. Pero okay pa naman kasi tuloy-tuloy pa rin yung ating biyahe. Driver parang ayaw tayo pasingitin. Pero at least ayan, nakalusot naman tayo kahit paano. So dito na yung sinasabi ko na pakanan, para ang ating daan is papuntang buhay na tubig. Ayan, doon sa kaliwa na pag-diretso natin papuntang road. So ito ang daan para sa punta sa buhay na tubig. Malayo na yun. Napansin ko lang mga biyahero dito sa may puntang buhay na tubig, maluwag yung kanilang kalsada at saka espalto. Kaya maganda dumaan din dito sa lugar na to. So yun nga, bukod sa maluwag yung kalsada, malawak pa. Kaya ma-enjoy mo din yung pagbabiyahe dito. Kaya kita nyo naman dito para kayata ay 4 lane, no?
pag-asa. So medyo malayo-layo din yung ating biyahe. Pero okay naman kasi ayun lang, tuloy din. Mahangin naman. Kaya enjoy natin yung pagbiyahe natin. Kaya so kakaliwa tayo dyan. Nakikita nyo. Yan yung palabas na ng pag-asa. Sa mga taga-pag-asa dyan at sa buhay ng tubig. Sa mga nakapagod dyan. Kaya shout out po sa inyo. Maganda naman yung biyahe natin. Hindi siya ma-traffic. Dire-diretso naman. No? Dito lang tayo sa may mga traffic light. Yan, sa may mga crossing. Yun lang. Pero dire-diretso naman yung ating biyahe. So ito na yung Shell. So palabas na tayo ng Pag-asa. Ito yung 7-Eleven, no? At ito yung Molino Road. Ayan. So kakanan tayo dyan and then papasok tayo pa Springville. So pag diretso natin yan pa SM Molino at Pasomo naman yung mall doon. Tara. May madadaan dito tayong university dito, no? Hindi ko lang sure kung ano nga bang school yun. Yan, sa may bandang kanan natin. So, ayan yung university siguro perpetual. Hindi ako sure kung yun. And then after natin malagpasan yung school na yan, kakanan na tayo pasok na tayo ng Springfield. So ayan, kunti na lang at kakaliwa
Ay, wala. Tao po. Tao po. Kaya meron kayong portable fan. Yung ganyan. 240 yung ganito. 240. Wala na mas mababa doon. Wala na. 240. Sige. Hindi kayo 200? 220. What? Bigyan na lang blue ko ya. Okay. Init pagka walang hangin. Pag yung mga stand fan naman, instead na lumabig ang hangin, mas mainit pa binubuga. Thank you. So bumili na rin tayo mga kabero ng portable fan kasi yung dating ginagamit natin nasira, no? Hindi ko lang kung nag-overheat ba o kasi natatanggal na yung LC niya. So nagising ako ng umaga, nakahiga na yung portable fan natin habang umaanda. Yun yung naging cost. Tapos nung trinay ko siya uli, nag-spark yung loob, so hindi ko na ginamit kasi baka pumutok pa, magsgrasya pa tayo. Kaya bumili tayo ng bagong portable fan. So ito na yung papuntang Camellia at puntang Queens Road. So maraming salamat sa pagsama sa akin sa pagbiyahe mula Imus at